May ano na po ako, may soup na ako naka-ready, vegetable soup. Iinitin na lang natin siya mamaya. And yung ating lulutuin tonight, ano siya, maglulumpia po ako, chicken lumpia, tapos chicken adobo, and then yung ating soup na may konting bacon, yung vegetable soup. Stir fry po tayo ng vegetables, so yun lang. And since may time pa po tayo, i-share ko na lang din po yung part 2 ng ating chika. Salamat po sa mga nag-request ng part 2, char. Parang marami naman nag-request, konti lang. Ilan lang. So, if napanood nyo yung previous video, sinabi ko po doon kung paano kami nag-meet or how I met my Dutch husband. And then, sabi ko doon kung gusto nyo marinig yung part 2, nung sinabi ko kay Mr. yung reaction niya nung nalaman niya na buntis ako. So, yung title ng video, of course, ano siya, telling my Dutch boyfriend na I'm pregnant kasi at that time, boyfriend ko pa po si Mr. So, chikahan ko kayo while nire-ready ko yung ating para chicken adobo. Mangangamoy na naman akong sibuyas tsaka ano nito, tsaka luya tsaka bawang, di ba? Ayun na naman yung aking hood, maingay guys, so pasensya na. Backstory, 2019, nagkita po kami ni Mr. doon sa Vietnam while I was still working as a teacher there. January 2020 was our first meeting. Doon siya sa Vietnam for 5 weeks, if I'm not mistaken. Parang may ano dito. Ano ba yan? Parang may gapas or buhok. Yun, so nag-meet kami for the first time. 5 weeks si Mr. doon. And it was nice. Our first meeting, first few dates together went well. And then, yun na, nagkasundo kami na bumalik siya doon sa Vietnam. Yun yung sabi niya, babalik daw siya. So, ako naman, hindi ako masyadong nag-hope. Kasi nga, first meeting, malay mo, malay mo, he would change his mind. But, as soon as he got back to work, he asked his boss again na gusto niyang magbakasyon, na humingi siya ulit ng bakasyon kasi I think may vacation days left pa siya doon. Kasi yung sinabi niya sa akin dati, parang yung vacation niya the previous year, hindi niya nagamit. Na-accumulate yung vacation days niya. So yun, mas may time. Lagyan natin ng tubig niya. Hindi ko na lang po gigisahin to. Yung may tubig na lang, konti. Tapos yung laurel. Yung dahon ng laurel, nakalimutan kong ilagay kanina. So, while we were apart for few months, kasi August po bumalik si Mr. ng Vietnam. While we were apart, so everyday kami nag-chat-chat, and then nagtatawagan after work. And then, we slowly planned what we would do during sa aming next time na together, like yung vacation. So, ang naplano namin that time was our vacation sa north ng Vietnam. So, we went to, try ko mag-insert ng pictures, guys. Kasi meaningful sa amin yung trip na yon. And during sa trip na yon, doon nabuo si Ana. So, from Ho Chi Minh City, we flew to Halong Bay. And then from Halong Bay, we went to Hanoi. And then from Hanoi, we went to Sapa. From Sapa, we went back to Hanoi. Hanoi to Ninh Binh. And then back to Hanoi. And then Hanoi to Ho Chi Minh. And when we were back in Ho Chi Minh, we did a short trip din sa Vung Tau. Ano po siya, beach area ng doon sa Vietnam. So yun, and during the trip, yeah, of course, mas nakilala ko si Ruth, and mas naging expressive kami, I would say, sa isa't isa, which is a good thing. And yun, nasabi niya na he was looking forward to the long term daw. So parang naging mas seryoso na talaga kami. And then paplano na kami na next namin gagawin is mag-visit ako sa kanya dito sa Netherlands. So magtuturist ako. And then
when he left, nag-start na po talaga akong nag-prepare para sa visa, yung mga requirements, ganun. And then, I'm not sure if I already told my head, yung head namin dati na nagpaplano ako na yung unpaid na leave. Kasi 3 months kasi siya, guys. And I think we only had few days na leave for a year. So, yun. Pwede naman daw, basta lang, prior, way before the vacation, mga months before the vacation, mag-file na ako ng leave. Kasi yung schedule namin sa school, yung online booking kasi kami doon, naka-plot na siya ba a month before. So, yun, di ba? Para hindi ma-open yung schedule ko para sa students. So, yun. Fast forward, it was Ruth left siguro mga by the end of August. So, September, wala akong guys, wala talaga akong duda. Wala, never talaga na sa isip ko na mabubuntis ako and all. Yun. Kasi, alam ko sa sarili ko, and sabi din ng OB ko na hindi talaga ako madaling mabuntis. Basta years before kasi may check ako, talagang yung nag-ultrasound and all that. And sabi ng OB-GYN ko, kailangan ko talaga ng mga test pa and talagang maselan ako magbuntis kung magbubuntis man ako, ganun. Yun yung sabi niya, and never ako nabuntis. May partner naman ako dati na hindi talaga ako nabuntis ever. So, kampante ako na wala talaga. But then, at that time, delayed na po ako kasi regular ako. And sometimes, 3 months akong hindi dinadalaw. Yun. Nung July, before siya dumating, wala po ako noon. Wala akong dalaw. August, wala din. So, September, unfortunately, wala din. Pero wala talaga akong duda kasi, like I said, sanay na ako na minsan 3 months akong walang period. I noticed na yung mga symptoms na palagi akong umiihi, palagi akong uhaw, and then na-notice din ng mga katrabaho ko na parang sabi nila, why don't, nag-period ka na ba? Baka naman buntis ka. Wala talaga, guys, never, even the slightest duda, wala talaga sa akin na hindi talaga ako buntis, sabi ko talaga. But then, later on, I also noticed na parang nagigain na ako ng weight. Guys, hindi naman ako ganito kalaki dati. before ko na-meet si Ruth. Hindi din ako masyadong maliit when I met Ruth. But at that time, mga 12 kilos away ako sa weight ko, sa current weight ko ngayon. So, yun. Yun. Parang I noticed na I was putting on more weight. And then, sometimes parang moody ako, ganun. And so, the night before my birthday, September 23, I decided na after work, mag-test ako. So, yun, kampante talaga ako. Tinutukso-tukso ako ng mga katrabaho kong mga Cebuano at mga Bisaya din, taga Cebu din. So, yun, kampante talaga ako nung nasa CR na ako, guys, nag-check ako. Diretso man talaga, guys. 2 lines kaagad. Walang tumpik-tumpik. 2 lines talaga. Para akong nanginig na parang feeling ko kung makikita ko yung sarili ko, parang putla siguro ako at that time. And then, yun, parang grabe yung kaba ko ba, na parang, ano gagawin ko? Parang, ang bilis naman. Wala pa kaming 1 year. Parang, wala pa kaming 1 year na dating ni Ruth. Talagang January, and then ilang months lang kami, di ba? At that time, 9 months pa lang kami, and 2 beses pa lang kami talagang nagkita, although mataas yung time namin together, pero hindi talaga yung continuous yung diba, yung pagsama namin, yung ganun. And ako din sa sarili ko, hindi din ako masyadong sure ba na, paninindigan ako ni Ruth kasi bago pa lang kami, hindi namin ganun talaga kakilala yung isa't isa. Yun. Parang ako, guys. Pero, at the back of my mind, hindi din ako ganyan ka-worried na baka hindi panagutan ni Ruth yung baby. Kasi feeling ko din sa sarili ko na pag-isip-isip ko na kaya ko naman talaga at that time sa point ng life ko. Parang content ako sa takbo ng career ko, sa kung gaano ako ka-stable sa pakiramdam, yung ganun ba, financially,
medyo okay din. O, yun, ganun ba? Yung parang nasa peak. Yung life ko talaga at that time was great. I would say it was great. And then, yun, parang feeling ko, itong batang to, magiging, ano to na, dahilan to para maging totally ma-change yung buhay ko, ganun. Mas doon ako takot. Pero later on, na ano ko sa sarili ko na, kaya ko naman. Actually, kaya ko. Parang, inano ko na lang sa isip ko ba na, baka hindi panagutan, yung ganun ba. That was a big possibility. So yun, iyak na iyak ako, guys. The first person I called was my friend May. Yung katabaho ko din sa Vietnam, tinatawanan niya ako, guys. Talagang nag-screenshot pa siya sa akin na umiiyak ako ba na, buntis ako, ganun. So after that, tinawagan ko yung tatay ko, guys. Ito na takot ako kasi, yeah, sa aming lahat, yung tatay ko, feeling ko, pinaka-protective sa akin kasi nga, panganay ako. At that time naman, yung dalawa kong kapatid may mga anak na, may mga asawa, may ano na, may nag-asawa, nakapag-asawa na, and then may mga anak na. So, yun na sa atin, parang kung ikaw yung mas matanda, parang sinasabi na, kailan ka magpapakas, kailan ka mag-aasawa, magkakaanak, ganun. So, may mga pressure na ganun. Pero sa akin naman, kebs naman, wala naman akong paki masyado. So, yun, tawa ako sa tatay ko, guys, umiiyak na ako. Parang hindi ako makasalita. Ganun-ganun na yung boses ko. Sabi tatay ko, umiiyak ka ba? Sabi ko, oo, yung ganun. Wala masyadong masalita. Hindi ako masyadong makakapagsalita. So tatay ko lumabas sa yung parang nasa complex yata sila nun. Parang basketball court, something, may event. So lumabas siya. Sabi, ano lang ako, iyak lang ako ng iyak, guys. Sabi ng tatay ko, ba't ka umiiyak? Buntis ka ba? Parang lalo akong umiyak kasi ba't alam ng tatay ko. Parang ganun ba? So, sabi ko, oo, buntis ako. Parang, buntis ako, ganun. Sabi niya, ba't ka umiiyak? Bakit? 18 ka pa ba? So, parang, hindi ko alam kung matatawa ako, mas lalo akong iiyak. 18 ka pa ba? Nasa edad ka na. Dapat nga magpasalamat ka kasi magkakaanak ka. Sabi ng tatay ko, parang, para din, for me, parang nabunutan ako ng tinik kasi nga, yung papapalaki ng tatay namin talagang stick to ba na parang mag-aaral muna, bago ganito ba. Para ako nakukonsensya, guys ba. Yun. So parang feeling ko, nagkasala ako ba. Yun. So para ako nabunutan ng tinik na ganun. So yung tatay ko talaga, kinomfort ako na tatay ko na wag na wag mong, sinabi niya din ba na wag na wag mong gagalawin yan na ano yan, gawin mong inspirasyon yan na talagang magpursigi ka sa buhay. Yung mga ganung advice ng tatay ko ba. Regard, tay, kung nanonood ka, tay. Shout out sa'yo. So, yun. Yun, guys. Sabi ng tatay ko, wag na wag mong gagalawin yan. Ano, i-continue mo yung batang yan. Dito naman kami, tutulungan ka namin. So, before ko talaga sinabi ko kay Ruth, parang nakampante na ako, guys ba? Kasi hours before yung pag-uusap namin ni Ruth, yung sinabi ko kasi nga may time difference, di ba? Parang at that time, ano yung time difference? Siguro, ano siya, 6 hours yung difference sa 5 hours yung difference sa Vietnam tsaka sa sakto ba? Teka lang, just do the math. Kayo nang bala. At that time, may siguro mga 6-hour difference yata at that time. So, yun. Parang sabi ko sa ko, talangan ko talaga siyang sabihan. Hindi ako natakot, guys, na sabihan si Rod. Parang ano lang, parang prepare ko lang yung sarili ko in a way na baka sabihin niya na hindi niya kaya ba. Yun. So, yun. Ano na, guys, hinintay ko si Rod kasi na matapos yung trabaho niya 5:30, so medyo late na sa Ho Chi Minh, sa Vietnam. So, pagdating niya, same energy si Rod. Pagdating niya, sabi niya, Buang! Hello! How are you? Yung happy siya ba? Buang po yung tawagan namin ni Mr. Buang eh. Alam niyo yung buang, di ba? So, yun, happy si Mr. Ganun. Para akong maiiyak. I really tried my best na hindi na ako umiyak. Yung ganun. Sabi ni Ruth, okay ka lang? Parang may sakit ka ba? Kasi nga, namamaga yung mata ko. Have you been crying? Sabi niya. Tapos sabi niya, oh, how's everything? Ganun, how's your work? Yung usual naming conversation. Sabi ko, you need to sit. Tapos parang naano niya ba na, parang seryoso ako. Sabi niya, oh, what's up ko no? Sabi niya, oh, what's wrong? Ganyan. Sabi ko, I did a test. And then, he
he said na, oh, then how was the test? Akala niya, guys, English test lang yung sabi ko kasi nga every month alam niya na may exam kami sa company. All teachers sa company nagto-TOEIC TOEIC test yung siya ba yung basta English na test yun, sabi ko hindi yung English test, I did a pregnancy test, sabi ko. Sabi niya, oh, and then parang seryoso na yung mukha niya, guys. And then sabi ko, I'm pregnant. Sabi niya, oh, para siyang nag-freeze, guys. Ganun lang siya. Oh. Oh. Parang ganun. Ako talaga, tinitingnan ko talaga yung reaction niya kung ano talaga. Kasi ready naman ako na pag ayaw niya, okay lang din sa akin. Sabi ko ba, sabi niya, oh, what do you plan to do? Sabi niya. Sabi ko naman, at that time, parang na-offend ako ba na, plan? Ako lang ang may plano, ganun. So, of course, hindi ko makukuhang, I can't use it against sa kanya. Kasi nga, dito sa kanila, legal po yung kunin mo yung bata, yung ganun. Choice ng babae talaga ba? But of course, at that time, hindi ko pa masyadong alam, ang concern ko lang yung feeling ko. So, medyo na-offend ako. Diretso ako, sabi ko sa kanya, I'm gonna keep the baby. Sabi ko sa kanya, I'm gonna keep the baby. Hindi kita ipe-pressure, but I'm keeping it. Tapos sabi niya, we're gonna keep it. We will do it together. Kuno, sabi niya. So, para akong, are you sure? Sabi ko, are you sure? Yeah, sabi niya. Tapos, yung parang maiiyak na naman ako, guys. Sabi ko doon, kasi nga sabi ko, pasensya ka na. Hindi din ako nag-ingat, ganun. Sabi niya, hindi mo kasalanan. Dalawa tayong gumawa. So, yun. Responsibilidad nating dalawa. Sabi niya, parang na siya, guys. Parang nag-GGB na si Mr. guys. Sabi niya, wait lang ha. Puntahan ko yung parents ko kasi kakagaling lang niya noon sa parents niya kasi nga doon siya nagdi-dinner after work every day. Puntahan ko yung parents ko, sabi ko, sige, sabihan mo na lang ako kung ano. Doon niya, pinuntahan niya, guys. Sabi niya kaagad sa parents niya, ma'am, pap, yung girlfriend ko, buntis. Sabi daw nung parents niya, nakausap ko na yung parents, guys, later on dito, no? Sabi nila, nung pumunta daw si Ruth, parang, yung parang, GGB talaga ba, no? Buntis yung, girlfriend ko. So, anong plano niyo? Sabi daw nila, anong plano niyo? Oh, i-keep namin yung bata, paninindigan niya daw ako, sabi niya. Sabi nung tatay, sabi daw nila, sige, kung ayun yung decision nyo, isusuportahan namin kayo, ganun. So yun na, parang pagbalik niya, sabi niya sa akin na excited siya ba, tapos inassure niya ako, guys, na yun, sabi niya na, wag kang mag-alala, ganito, talagang mahal kita, ganun, and pananagutan kita, yung mga ganyung bagay na, yung time na yun, yung mga kailangan ko ba, na marinig na para ma-reassure talaga ako kasi ang gulo ng utak ko, guys. Hindi ako sure talaga sa sarili ko kasi nga ang hirap, 'di ba? Big responsibility siya and then parang nasa peak ako ng life ko ba na parang ready ba ako? Parang may iba na yung life ko, guys. Sabi ko. So yun, and happy naman ako na yun yung reaction ni Ruth. Hindi ko talaga expected, hindi ko inasahan yung reaction niya. Ang expected ko talaga is siya ba, na parang hindi ko kaya. Yun yung talagang expected ko. Parang hindi na ako masyadong ma-disappoint, diba? So yun, okay naman. And then he told his best friend right away. Yun, yung sa trabaho niya, sinabi niya kaagad sa workmates niya, o sa mga office mates niya, yun. And then, the sad part lang sa pregnancy ko was, may iyak ako. Hindi, ayoko umiyak. I was alone then. So, mahirap siya. 7 talaga ako. 7 months siya, guys, na almost 7 months na ako nandun ako sa Vietnam kasi nga I was working, no? You know? I was working there and then hindi pa ako sure kung ano ba talaga, doon ba ako sa Pilipinas mga anak, doon sa Vietnam, or wala pa kaming napag-usapan ni Ruth at that time. Ang gusto ko lang at that time, mas bumalik ng Vietnam after ko mga anak. Yun. So, yun, parang mahirap lang yung journey ko ba? Kasi ako nga mag-isa. And then, although, nag-message si Ruth, tumatawag, ganun, pero iba pa rin yung andun siya ba?
yung nakaalalay sa akin, yung mga cravings ko, yung mga morning sickness ko. Wala, ako talaga mag-isa. Parang wala akong masandalan ba. Yun lang yung mahirap na part. But, siguro, okay na din kasi it made me stronger, ganun. So, yeah. But, thankfully, naging okay naman. Yun. And, si Ruth, pumunta po siya ng Cebu para dun din. Nung umuwi ako ng Cebu, 7 months, almost 7 months pregnant na po ako noon. And then, sadly, pandemic siya. So, hindi po talaga madali yung journey namin ni Ruth. And then, yung pregnancy ko, and then yung pagpapanganak ko ba. Yun. Kasi, ano talaga, sa pandemic siya ba. So, buti na lang talaga, si Ruth, nakapunta ng Pilipinas in time para manganak ako. And then, in time, before maano yung, wala na mga flights ba. The day before the lockdown, yung parang total lockdown na siya, dumating si Ruth. So, at least, andun siya talaga nung nanganak ako ba. So, yun. So, yun guys, yung reaction ni Mr. When he found out that I was pregnant. So, yun. Happy din kaming dalawa. And then, mas napatunayan ko na mahal niya talaga ako ba. At talagang seryoso siya sa akin, char. So, guys, imagine nyo yung next meeting namin ni Ruth, talagang very swollen na yung aking mukha. And then, grabe yung ilong ko. Grabe ang laki. Yung ganun mga ano ba, yung mga ganyan na bagay. Pero, minsan hindi ko na-feel sa kanya na parang naiba siya. Mas lalo kong na-feel na, na inaalagaan niya ako, yung mga ganun. So guys, hanggang dito na lang muna yung chikan ko about sa ano namin, no? Sa reaction ni Mr. Kasi, ayan na naman, mahaba na naman yung video. So yun, and sa next video, isi-share ko po sa inyo yung yung nanganak ako, and then yung challenges na hinarap namin, yung unang reaction ni Ruth nung nakita niya yung bata, si Ana. Tapos yung meeting, i-share ko din sa inyo yung first meeting namin ng parents ni Ruth. Actually, yung first meeting namin ng parents ni Ruth nasa Vietnam po. Pinuntahan nila ako sa Vietnam. So yun, i-share ko po yun sa inyo. Please comment down kung gusto nyong marinig yung next na kabanata. Kung ano yung treatment ng magulang nila sa akin yung first time na nag-meet talaga kami pa. Yun. So guys, yung aking adobo is kumukulo na. Lagyan ko na siya ng suka. Lagyan natin ng suka. Mag-wrap na din po ako ng lumpia maya-maya.